Magandang araw mga Lusiano. Noong nakaraan, ay napag-aralan natin ang tungkol sa kahulugan at katangian ng wika. Ngayong linggo naman, ay papag-aralan natin ang teorya ng wika, antas ng wika, at variety ng wika. Ngunit bago yan, tayo muna ay manalangin at bigyang puri ang ating mahal na Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong aming Ama, kami ay nagpapasalamat sa oportunidad na ito upang kami pagsamasamahin gilang isang pamilyang komisyal. Dakilang Ama, kami rin ay nagpapasalamat sa mga biyaya at abilidad na pinagkaloob mo sa amin. Ipinagdarasal po namin na gamitin ang mga ito sa kabutihan para sa iyong kaluwalhatian. Mahal naming Ama, hinihingi po namin ang iyong presensya ngayong araw na ito. Sa pamamagitan ng inyong banal na Espiritu, upang ilayo kami sa kapahamakan na dulot ng kasamaan. Naway magawa namin ang lahat ng may sa amin na naaayon sa iyong kagustuhan o sa iyong kalooban. Tulungan niyo rin kaming tanggapin ng anumang resulta o kalalabasan ng aming aktibidad ngayong araw na ito. Ang lahat ng ito ay pinapaabot namin sa inang Maria na aming ina at iyong ina at igit sa lahat sa ngalan ni Jesus, na aming Ama. Amen. Una nating talakayin ang tungkol sa mga teorya ng wika. Ayon sa mga antropologo, magkasabay na sumibol sa mundo ang wika at lahi. Masasabing ang ating wika noon ay kasing kahulugan ng ginagamit ng mga hayop. Subalit sa mga paglipas ng panahon, Sabay sa pag-unlad ng kultura ng mga tao, umunlad din ang wika. Bago pa man dumating ang mga panahong ito, may mga ilang teorya na na maaaring nalathalaw o napalipat-lipat sa pamamagitan ng bibig na maaaring gawing batayan tungkol sa pinagmulan ng wika sa daigdig. Mga naunang teorya hinggil sa wika. Una rito ay ang Tore ni Babel. Teoryang nahalaw mula sa banal na kasulatan na matatagpuan sa Biblia sa Genesis Kabanata 11 verse 1 to 8. Batay sa istorya ng Biblia, iisa lamang daw ang wika noong unang panahon. Kaya't walang suliranin o problema sa pakikipagtalastasan o pakikipagkomunikasyon ng mga tao. Ngunit naghangad ang mga tao na higitan o lamangan ang kapangyarihan ng Diyos naging mapagmataas at nagambisyong maabot ang langit, hanggang sa nagtayo ang mga tao ng pagkataas-taas na tori. Mapangahas at mayabang na ang mga tao, subalit pinatunayan ng Diyos na higit siyang makapangyarihan, kaya sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, sinira niya ang tori at ginawa niyang magkakaiba-iba ang wika ng bawat isa. Mula noon, hindi na nagkaintindihan ang mga tao at nagiwahiwalay ng mga tao ay ayon sa wikang sinasalita nila. Pangalawang teorya ay ang teoryang dingdong. Ayon sa teoryang ito, nagkaroon daw ng wika ang mga tao dahil sa mga tunog na nalilikha ng kapaligiran. Ipinapalagay na lahat sa kapaligiran ay may sariling tunog na siyang kumakatawan sa nasabing bagay. Ibig sabihin, ang mga tao noon ay naniniwala na nagkaroon daw ang wika noon dahil sa panggagaya nila sa mga tunog na nalilikha ng kapaligiran. Halimbawa ay ang tunog ng kampana, tunog ng relo, tunog ng tren at iba pang tunog na nalilikha ng kapaligiran. Ikatlong teorya ay ang teoryang bawaw. Ayon sa teoryang ito, ang wika raw ay siyang nagmula sa panggagaya sa mga tunog ng kapaligiran. Ang mga tunog na nalilikha ng kalikasan, anumang pinagmulan ang ginagad ng mga tao, ikinakabit nila ang mga tunog na ito upang sabihin ang pinanggagalingan o tukuyan ng pinagmulan. Halimbawa sa teorang ito ay ang tunog ng mga hayop, ng mga puno, at ng mga ilo. Ang mga unang tao noon, ayon sa mga teorang ito, nagkaroon ng wika dahil sa panggagaya nila sa mga tunog ng hayop, tunog ng puno, o ng tunog ng ilog. Kaya nagkaroon ng wika. Ikaapat ay ang teoryang upo. Sa teoryang ito, ipinapalagay na ang tao ang siyang lumilikhan ng tunog at siya rin nagbibigay ng kahulugan dito, batay na rin sa kanyang nadarama. Kapag nasaling ang damdaming ito, nakakapagbulalas siya ng mga salitang kaakibat ng kanyang nararamdaman. Naniniwala ang teorang ito na nagkaroon ng wika ang mga tao noong unang panahon dahil sa mga nararamdaman ng tao. Dahil sa mga damdaming nararamdaman ng mga tao. Halimbawa, ang pagtawa, pag-iyak, pagkabigla, pagtataka at iba pang bulalas ng damdamin. Pinaniniwala ng teorang ito na nagkaroon ng wika dahil sa mga adamdaming ito na nararamdaman ng mga tao na ay naging wika. Ang ikalimang teorya ay ang teoryang Yuheho. Ito naman ang teoryang nagsasabi na ang tao ay bumabanggit ng mga salita kapag siya ay gumagamit ng physical na lakas ng aksyon. Ito ang mga ekspresyon na nasasambit ng mga tao kapag nagbubuhat siya ng mabibigat na bagay hindi kaya ay babaeng nagluluwal ng sanggol o ang kalahok sa mga kompetisyon. Pansinin natin kapag tayo ay nagbubuhat, nakasasabit tayo ng mga salita dahil gumagamit tayo ng physical lakas ng aksyon. Halimbawa na lamang kapag tayo ay nasa loob ng gym, kapag bumubuhat tayo ng mabibigat na bagay, may nasasambit tayo ng mga uh, tunog na kung saan, pinaniniwalaan sa teoryang ito na doon nagmula ang wika. Ang ika may ang teoryang tata. Ito ay nangangahulugang paalam sa salitang pranses na binibigkas ng dila ng pataas pababa at din ng pagkampay ng kamay. Sinasabi ng teoryang ito na ang kumpas o galaw ng kamay ng tao ay ginagawa upang magpaalam. Ang ikapitong teorya ay ang teoryang tararabumdi ay ang pagkilos, pagsayaw, pagsigaw, pagbulong ng mga taong kalahok o gumaganap sa mga ritual at sinaunang selebrasyon ay lumilikha ng mga tunog at pag-usal ng mga salita na sa kalaunan ay nabibigyan ng kaukulang kahulugan ng mga tao. Halimbawa ng teoryang tararabumdi ay, ay mga okasyong pinaghahanguan ng mga salita ay ang pangingisda, pakikidigma, pagtatanim, pagpapakasal, pag-aalay, at iba pa. Ngayon naman ay talakayan natin ang tungkol sa mga variety ng wika. Ang wika ay bahagi ng kultura at kasaysayan ng bawat lugar. Ito rin ay isang simbolismo tungo sa pagkakilanlan ng bawat individual. Sa pamamagitan ng wika ay nailalabas o napapakayag natin ang ating emasyon at sa loobin masaya man ito o malungkot. Ginagawa natin ito sa pamamaraan ng pagsusulat, pagkikipagtalastasan at iba pa. Ang ating wika ay may iba't ibang variety. Ito ay sanhi ng pagkakaiba ng uri ng lipunan na ating ginagalawan, geografiya, antas ng edukasyon, okupasyon, edad, at kasarian at uri ng pangkat etniko na ating kinabibilangan. Dahil sa pagkakaroon ng heterogeneous na wika, tayo ay nagkaroon ng iba't ibang baryasyon nito. At dito nagugat ang mga variety ng wika ayon sa pagkakaiba ng mga individual. Ang unang variety ng wika ay ang dialect o dialekto. Ito ang variety ng wika na nalilika dahil sa dimensyong geografiko. Kadalasan ding tinatawag ang variety ito na wikaing sa ibang aklat Ibig sabihin, ang dialect o dialekto ay ang wikang ginagamit sa isang partikular na rehiyon, lalawigan o puok. -ok, ito man ay malaki o maliit. Halimbawa ng dialect ay ang Tagalog Bulakan, Tagalog ng Batangas, Tagalog ng Laguna. Ang ikalawang variety ng wika ay ang sociolect. Ang variety ito ay nabubuo dahil sa dimensyong sosyal. Tinatawag ding itong social no variety dahil nakabata ito sa mga pangkat panlipunan. Halimbawa ng variety ito ay ang mga wika ng mga syudyante, wika ng mga matatanda, wika ng mga kababaihan, wika ng mga preso, wika ng mga LGBTQ at iba pang pangkat. Ang ikatlong variety ng wika ay ang jargon. Ito yung variety ng wika na tanging vocabularyo ng isang partikular na pangkat ng gawain. Halimbawa nito ay ang mga salitang uh, angkop lamang sa isang uh, partikular na trabaho. Halimbawa, ang abogado. Ano ba yung mga uh, nababagay na salita sa abogado? Halimbawa, ito ay exhibit, appeal, o compliant. Kung papansin natin ang mga salitang ito, ito ay nababagay lamang sa trabahong abogado. Gayun din sa trabahong Guro. Ano ba yung mga salitang nababagay sa isang guro? Ito ay mga salitang tisa, tisara, class record, at marami pang iba. Ang ikalimang variety ng wika ay ang TG. Ito ay variety ng wika na walang formal na struktura. Ito ay binansagang nobody's native language ng mga dayuhan. Ito ay ginagamit ng dalawang individual na nag-uusap na may dalawa ring magkaibang wika. Sila ay walang komong wikang ginagamit. Umaasa lamang sila sa mga makeshift na salita o pansamantalang wika lamang. Mga limbawa ng pidgin ay mga salitang ginagamit ng mga inchik. Halimbawa, ikaw aral mabuti para ikaw kuha taas grado. Nang ibig sabihin ay, mag-aral ka ng mabuti upang mataas ang iyong grado. Ang pang-anim ay ang kriol. Mga variety ng wika na nadidevelop dahil sa mga pinaghalo-halong salita ng individual mula sa magkaibang lugar hanggang sa ito ay naging pangunahing wika ng partikular na lugar. Halimbawa, dito ay pinaghalong salita ng Tagalog at Espanyol ang Chavacano. Iba pang halimbawa ng kriol ay ang minombre, nombre ng ibig sabihin ay ang pangalan ko. Sa panghalimbawa ay di don de lugar to. Ang ibig sabihin ay taga saan ka. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga antas ng wika. Ang tao ay nilalang na may pinakamataas na antas ng kaanyuang physical at intelektual. Dahil dito, tayo rin ay nabiyayaan ng kakayahan na makapagpahiwatig ng ating mga saloobin gamit ang sari-saring uri ng wika. Wika na daan sa pagkakaisa, pagkikisalamuha pakikipagtalastasan at higit sa lahat paglilinang ng katalinuhan ng buong sangkatauhan. Ang bawat individual ay nabibilang sa iba't ibang uri ng antas sa lipunang kanyang ginagalawan. Tandaan natin na walang parehong individual ang mayroong eksakto o parehong uri o estilo ng pananalita. Nababata ang pagkakaiba sa antas sa mga sumusunod na aspeto. Una, katayuan o estado sa buhay pangalawa, ang edad, pangatlo, ang kasarian, pangapat, ang grupo o pangkat etniko na kanyang kinabibilangan, panglima, antas ng natapos, panganim, kasalukuyang profesyon at ang pangpito, pagiging dayuhan o lokal. Ang pagkakaroon ng antas ng wika ay isa pangmahalagang katangian nito. Tulad ng tao, ang wika ay nahihati rin sa iba't ibang kategorya ayon sa kaantasan nito. Kung tutuusin, ang antas ng wikang madalas na ginagamit ng isang tao ay isang mabisang palatandaan kung anong uri ng tao siya at kung anong antas panlimunan siya nabibilang. Mahati rin sa antas ng wika sa kategoryang formal at informal. Sa bawat kategorya, napapaloob ang mga antas ng wika. Una nating talakayin ang formal. Sa ating paglipat ng lugar na ating ginagalawan at sa pag-angat ng ating mga estado sa buhay, tayo ay natuto ng mas mataas panantas ng wika. Ito ay ang tinatawag na formal na wika. Mga wikang standard dahil ginagamit at kinikilala ng higit na nakararami, lalo na ng mga nakapag-aral sa wika. Lahiti mo kung ituring ang salitang ito sapagkat ito yung uh, kinikilala naman mga nakararami o ito yung mga salitang forma. Sunod ay ang pambansa. Ginagamit ito sa loob ng mga paaralan, sa mga opisina at halos sa lahat ng bahagi ng ahensya ng ating lipunan. Maging sa paglimbag ng mga aklat, ito rin ang tanging ginagamit. Halimbawa ng pambansa ay ang asawa, anak, at tahanan. Pusod naman ay ang pampanitikan. Ito ay ginagamit ng mamalikhaing manunulat na karaniwang ang mga salita ay malalalim at masining at makulay. Ito yung mga ginagamit ng mga manunulat sa kanilang akdang pampanitikan upang bigyan nila ng kulay ang kanilang mga akda. Halimbawa ng pampanitikan ay kahati sa buhay, bunga ng pag-ibig, pusod ng pagmamahalan at marami pang iba. Sunod ay ang informal. Ang informal naman ay ang mga salitang karaniwan, palasak, pang-araw-araw na madalas nating gamitin sa pakikipag-usap at pakikipagtalastasan sa mga kakilala at kaibigan. Sa informal ay nakapaloob ang mga sumusunod. Una ay ang lalawiganin. Ang lalawiganing ay ang mga bokabularyong dialectal. Ginagamit ang mga ito sa mga partikular na puok o lalawigan lamang. Maliban na lamang kung ang mga gumagamit ng mga dialect na ito ay magkita-kita sa isang lugar o ibang lugar. Dahil sa natural na itong ibubulalas, isang palatandaan ng lalawiganin katap ay ang mga punto o accent ng mga gumagamit nito. Halimbawa ng mga lalawiganin ay ang kaibigan sa Tagalog, gayem naman sa Ilocano, higala naman sa Cebuano, at amiga naman sa Bicolano. Sunod naman ay ang kolokyal. Ang kolokyal ay ang mga pang-araw-araw na salita na ginagamit sa mga pagkakataong informal. Maaring may kagaspangan ng kaunti ang mga itong ngunit maari itong maging repinado ayon sa kung sino ang nagsasalita nito. Ang kolokyal rin ay ang pagpapaikli ng isa, dalawa o higit pang salita. Halimbawa ng kolokyal ay ang nasan, nagaling sa salitang nasaan. Paano nagaling sa salitang paano at sakin, akin nagaling sa salitang sa akin. Sunod naman ay ang balbal. Ito naman ang tinatawag sa Ingles na slang. Tinatawag din itong singaw ng panahon sapagkat bawat taon ay may nabubuo mga salita. Sa mga pangkat-pangkat, nagmumula ang mga ito upang ang mga pangkat ay magkaroon ng sariling codes. Ito rin ay sinasabing mababang antas ng wika. Bagamat may mga dalubwikang nagmumungkahi ng higit pang mababang antas, ang antas bulgar na kung saan ang halimbawa nito ay ang mga mura at mga salitang may kabastusan. At dyan nagtatapos ang ating talakayan ngayong uh, linggong ito, kapag kayo ay magtatanong o nais maliwanagan, maari kayo makipag-ugnayan sa iyong guro, sundin lamang ang mga format na ito na makikita nyo sa ibaba. At bago tayo patuloy maghiwalay ngayong unang linggo, tayo muna ay manalangin at bigyang puri ulit ang ating Panginoong Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, Diyos na lumikha ng lahat ng bagay rito sa mundo, kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na ibinigay niyo sa amin. Araw na may pagmamahalan, kapayapaan, pag-asa, at higit sa lahat, araw na may kapatawaran ng aming mga kasalanan sa aming kapwa at sa iyo na aming Ama. Salamat aming Ama sa ibinigay ninyong iba't ibang bahagi ng aming katawan na siyang bumuo sa aming pagkatao, tulad ng aming tayenga, upang marinig namin ang iyong mabuting balita sa amin, ang aming bibig, upang ipahayag ang mga narinig naming mabubuting balita mula sa iyo tungo sa aming kapwa, ang aming mga mata upang masilayan ang iyong magagandang nilikha rito sa mundo, ang aming mga paa upang tumayo at maglakbay na may pananalampat kaya sa iyo at ang aming mga kamay upang gawin ang iyong utos sa amin at higit sa lahat ang aming puso upang may isap puso at ibahagi ang tunay na pagmamahalan sa aming kapwa na walang anumang kapalit na hinihingi. Naway ang lahat ng aming napag-aralan ngayong araw sa tulong ng mga binigay ninyong iba't ibang bahagi ng aming katawan ay magamit namin sa araw-araw. Gabayan niyo rin po kami sa aming pag-uwi at sa mga susunod pang kabanata ng aming buhay. Ang lahat ng ito ay pinapaabot namin kay Inang Maria at sa dakilang ng anak na Jesus na aming Ama. Amen.